What's up guys? This is Charles Bugweng all the way from Canon. May bagong video na naman tayo ngayon. Ang title nun is 5 Ways to Style a Shoe, Ukay Edition. Ang napili kong sapatos ay 878 by New Balance. Ngayon, bakit ko napili ito? Kasi nakuha ko lang to sa Taytay Ukay. Only 600 peso! Ano pang inaantay nyo? Tara na! Forma na natin to. Ngayon, start tayo sa first outfit. Alam ko hindi kayo maniniwala, pero lahat to ay galing Ukay Baguio. Etong chopper na to, galing sa Ukay. Etong loose sweatpants is from H&M, pero nakuha ko ng Baguio. Tingnan niyo yung socks. Colored socks. And huwag niyong kakalimutan ang pinaka-importanting gamit sa'yo. Accessories, katulad ng watch. Magpunta naman tayo sa outfit number 2. Ang top ko is Lacoste from Tagaytay. Bakit Tagaytay? Ukay lang sa Tagaytay. Ngayon, yung pants naman, Selvage Denim from Uniqlo. Yan, nakikita niyo yung line na yan? Yan yung line na nag-ensure siya ng quality. Tsaka, syempre, colored socks to match our New Balance. One of my favorite outfits to kasi pangninong to. Saktong-sakto sa Pinas. Para sa outfit number 3, medyo retro naman tayo. Sa taas, loose shirt. Sa pants, Uniqlo olive pants. Piliin niyo yung medyo loose kasi pangit naman kung masyadong skinny. Then sa magic socks is puti para retro. Para sa outfit number 4, casual naman tayo. Ang napili ko, earth tones. Kaya, tinernahan ko ng denim jacket and orange shoes with the white socks. Para sa outfit number 5, sportswear naman tayo. Disclaimer lang ha, suotin nyo to pag pupunta kayo sa malamig na lugar. Para sa taas, windbreaker na galing Ukay. Then, yung jacket naman, Uniqlo. Uy, Uniqlo. Kanina pa kayo pinopromote. Baka naman! Sa pants natin, Forever 21 na sweatpants. Then, sa shoes natin, syempre, New Balance 878. At doon na nagtatapos ang 5 ways to style a shoe. Questions? Suggestions? Comment nyo lang sa baba. See you next vid! Peace!